balikan lang natin. If the principal is acquitted, the general rule is that the accessory should also be acquitted. Except if the principal was acquitted by exempting circumstance. In that regard, the accessory cannot be acquitted. Dito tayo sa profiting. Ang act of profiting, ang nakinabang sa krimen na ginawa. Posibleng ang batas na ma-violate dito ay Revised Penal Code or Presidential Decree 1612 or yung tinatawag natin na anti-fencing law. So, depende sa krimen na ginawa ng principal. Tandaan natin ha, posibleng RPC ang mag-apply or PD 1612 kung ang act ng accessory ay profiting. Depende kung ano ang krimen na ginawa ng principal. Kung ang krimen na ginawa ng principal ay theft or robbery, ang taong nakinabang nag-profit from the effects of the crime of theft or robbery will be liable under PD 1612. So, kailan yan? Kung ang pinag-usapan natin ay theft at saka robbery. Ang taong nakinabang ay hindi siya malliable as accessory under the RPC. Pero malliable siya as principal under PD 1612. That is what we call as anti-fencing law. So, he is a principal as fence. Kung ang crime na nakomit ng principal ay against property, other than, ang ibig sabihin natin ng other than, tandaan ninyo ha, palaging lumalabas ang term na to. Ang ibig sabihin ng other than is not. Kung ma-encounter nyo to sa tanong, always make it a point to replace that phrase into not. Crimes against property other than, meaning to say, not theft or robbery. So, kung ibang crimes against property, for example, estafa, ang mag-apply dito kung ang tao ay nakinabang, nag-profit from the effect of the crime is Revised Penal Code. Naitanong din sa board examination patungkol sa fencing ha, that is PD 1612. Ano ang prima facie evidence? Ang proper way of pronouncing this word is, or this term is prima facie. Ang ibig sabihin dito, first sight. Ano ang prima facie evidence of fencing? That is the mere possession of anything of value from robbery or theft. Mere possession ng bagay na galing sa robbery or theft. That is the prima facie evidence of fencing. Pag sinabing prima facie evidence, that is an evidence that is sufficient to prove a particular fact or issue unless and until it is controverted. Okay, some more discussion. Let us take up PD 1829, the so-called obstruction of justice. Actually, ang obstruction of justice, kung hindi man pwede malliable ang offender sa Revised Penal Code in the act of accessory, posible siyang ma-charge sa PD 1829. So, walang lusot siya. Kasi, meron tayong tinatawag na accessories who are exempt from criminal prosecution under the Revised Penal Code. Kung hindi siya malliable as accessories under the Revised Penal Code, wala pa rin siyang lusot kasi merong PD 1829, that is obstruction of justice. So, ano ang mga acts na makonsider natin na constitutive of obstruction of justice? Ito ang harboring. So, pag ang tao ay hindi siya malliable for the act of harboring, halimbawa na lang doon sa private persons na ang nakomit ng krimen ng principal ay hindi kasali doon sa PMAT, so hindi siya malliable as accessories by harboring the escape of the principal. Pero, malliable siya under PD 1829. Kaya walang lusot. Kung hindi man siya malliable sa
RPC, pwede siyang liable sa Presidential Decree 1829. Another is concealing. Ganun lang din ang story sa katulad sa harboring. Kung hindi liable sa RPC, pwede siyang liable sa Presidential Decree 1829, obstruction of justice. Facilitating the escape of the offender to prevent the arrest, prosecution, and conviction. Itong batas na to ay napakalawak, kaya walang lusot ang tao na tumulong sa isang tao na gumawa ng isang krimen. Liable siya sa PD 1829 kahit na hindi siya liable sa RPC or sa Revised Penal Code. Article 20, accessories exempt from criminal liability. Kaya dito, merong mga accessories exempt from criminal liability, yung kasali sa tinatawag natin na sad process. Pero, hindi siya liable sa Revised Penal Code, pero pwede siyang liable sa PD 1829. Kaya walang lusot ang taong tumulong sa isang principal of a particular crime. Article 20 is not applicable to profiting. So, balikan lang natin ang sad process. Anong ibig sabihin nito? That is, spouse, ascendant, descendant, brother, or sister, whether legitimate, natural, or adopted, or relative by affinity in the same degrees. Yun ang kasali sa tinatawag natin na accessories exempt from criminal prosecution. Pero sabi sa Article 20, ang exemption dito sa mga sad process ay hindi applicable sa profiting. Anong ibig sabihin ng Article 20? Ang ibig sabihin nito, kung may isang principal na gumawa ng krimen at saka tinulungan siya ng kanyang sad process, meaning to say, sa kanyang relative na any of the sad process, ang accessory na tumulong ay exempt from criminal prosecution. Pero may isang act of accessory na hindi pwedeng ma-exempt. That is the act of profiting. Tandaan lang natin, tatlong acts that will constitute as accessories. Una, profiting. Pangalawa, concealing or destroying the body of the crime. And then, ang pangatlo, harboring in the escape of the principal. So, sa Article 20, merong exemption sa mga accessories kung ang accessory na yan ay nabilong sa sad process. Pero, hindi kasali dito sa exemption ang profiting. Halimbawa, si nanay, tinulungan niya ang kanyang anak na maibenta ang bagay na ninakaw. Wala siyang lusot. Hindi siya ma-exempt sa Article 20 kasi ang ginawa niya ay profiting. Ang profiting ay hindi applicable sa exemption under Article 20.